What's up? So, meron tayo ngayong Xperia Z4 tablet na nirelease nung parang 2015. So, bali, 10 years old na siya this year, 2025. So, tignan natin kung ano ba yung status nitong at performance itong Xperia Z4 tablet. So, umpisahan natin sa design. Xperia Z4 tablet is naka-omni balance design. So, makikita mo yan dito sa power button, no? Bilog pa. Yan yung mga design ng mga Xperia Z series talaga eh. Omni balance design. Ako gustong gusto ko yung design na to, omni balance design, kasi uh, it fits to any style, no? Talagang maganda talaga siya. Tapos classic. Tapos typical Japanese design language siya. Ano lang siya, simple, reserve, tapos neutral siya, ganun. Parang typical Japanese design siya, neutral lang. So, dahil doon, talaga mag-fit siya sa any design. Sa sides, yun nga, manipis lang talaga siya. So, di ko exact kung gano'n siya kakapal. Parang 6.2mm ata siya. Ganun ata siya kakapal. Tapos naman, meron na siyang headphone jack. Meron pa rin siyang headphone jack dito sa taas. Ayun. Tapos, ang ano lang dito is yung bezels niya talaga. Masyadong makapal for 2025. For 2025, masyadong makapal. Ayun. Tapos, pero kahit makapal yung bezels niya, actually may function naman siya. Hindi mami-minimize yung mistouch ba, hindi mo matatouch yung screen, no? Kasi may mapaglagyan ka, tapos hindi siya nakaka-strain, mag-aangting kasi siya, kaya hindi siya mabigat. Actually ginagamit ko to ng walang case, itong Xperia Z4 tablet. Nabili ko actually to sa marketplace nitong January lang din ata. So bali almost 1 month ko na rin siyang ginagamit. Next is, usapan natin yung screen. Ayun, itong si Xperia Z4 tablet, meron na siyang 2K screen or 1600 by 2460. Hindi ko lang tanda kung ilang pixels. Yun, basta 2K screen siya. Yan, check natin sa launcher. Ayan, meron siyang 2560, tapos 1600 pixels resolution, tapos 60 Hz refresh rate. Yun yung kanyang screen resolution. Ayun. So, bali nag-install ako dito ng application na Pixels. Ayun, kasi minsan binababaan ko yung resolution niya. Minsan binababa ko siya ng 1200p o kaya 800p or HD plus para mas maganda yung performance niya. Ayun. So, sa ADB ko ito, sa ADB ko bigyan ng permission para mababa natin yung pixels. Ayun. Si Xperia Z4 tablet, non-laminated yung kanyang screen. So, bale, may gap siya sa screen tsaka sa touch panel. Hindi naman siya nakakapekto sa experience, pero mananotice mo talaga siya. Bukod dun, si Sony nun siya sa kanyang mga screen technologies. So, hindi exempted dito si Xperia Z4 tablet. Meron siyang
Ayan, image enhancement tulad ng Exo Reality for mobile. Bukod dun, alaala ko, sa pagkaalam ko is naka-triluminous display na rin to sa Xperia Z for tablet. Kaya maganda din talaga yung screen na to for 2025. Maganda pa rin ang screen to for 2025. And try natin sample. Ayan. So, next is yung speaker. Si Xperia Z for tablet is naka-front firing stereo speaker. So, yung sounds na to is paharap papunta dito sa puka natin. Kasi yung iba speakers done firing. So, dito siya sa gilid. No? So, mas maganda yung audio experience na nito kay Xperia Z4 tablet. Bali, stereo speakers na siya. Meron siyang slit dito sa kanto. Ito siya. No? Dito lumalabas yung sounds na tong tablet. Kabilaan yan. Ang ayoko lang is yung placement niya. Masyado siyang mababa. Kaya lagi siya nako-cover ng daliri ko. Siguro pag dito siya nilagay, mas maganda sa bandang taas. So, try natin yung speaker quality niya. So, that's it. Siguro yung sound quality nito is okay na rin. Kung tutuusin is halos mas maganda na rin yung mga modern smartphone na ngayon, lalo na yung mga naka-stereo speakers, no? Siguro katulad ng mga Redmi Note 10 Pro, yun, Poco F5, mas maganda na yung sound quality nila compared dito kay Xperia Z4 tablet. Next natin pag-usapan is yung software. Ito kasi si Xperia Z4 tablet naka Android 7.1.1 version na siya. So, almost 9 years old na, no? Kung 9 years old na tong operating system na to, Android version. Kasi may Android 16 beta na tayo. No? Gusto ko dito is clean experience talaga kay Xperia UI.
almost stock Android siya. May mga konting bloatwares tulad itong AR effect. Yung iba dito is na-disable ko na or na matanggal ko na para hindi na siya nag-run sa background. Check natin yung mga naka-disable. Ayan, so bali ito yung mga disable ko. Halos mga Google Apps din talaga mga disable ko. Mga Play services. Overall, Xperia UI is talaga is swift and fast. No? Ang kaganda dito sa mga luma Xperia is mas maganda pa yung old launcher kasi madami siyang features tulad nitong pagpalit ng icon pack. Kasi yung mga bagong Xperia ngayon hindi siya customizable. Parang simple lang yung customization ng mga bagong Xperia ko. Tapos meron siyang gestures na double tap to sleep. Pag nagtap tayo ng empty areas dito sa screen, nag-sleep siya. Unlock natin. Kasama dito is yung customization niya. Ang mga Xperia old kasi mga old na Xperia, meron niyang Xperia themes. Ito, mga Xperia themes. So, madami na din ang dindownload. Ito, puro dindownload ko lang to sa internet kasi sa EPK Mirror kasi hindi na siya madadownload sa Play Store. Pinaka-paborito ko is itong tri-flat na themes. Pero, pinalitan ko siya ngayon for this video kasi para alam natin kagad na Xperia Z4 tablet itong nasa video kasi ito yung stock wallpaper niya. So, bukod dun is yung mga old Xperia, old Xperia software, marami talagang apps. Pinaka gusto ko dyan is yung album. Kasi ito yung default gallery ng mga previous Xperia album. Tapos yung video library. Yan. Tapos yung music. Sabay music ito. Itong music halos hindi na siya na-update ni Sony simula Lollipop hanggang ngayong Android 15, ganun pa din yung UI niya. So, hindi na talaga itipid na talaga Sony ngayon sa pagdating sa mga features. Sa performance naman, ang Xperia Z4 tablet is naka Snapdragon 810. Itong Snapdragon 810 notorious yan sa mainit na chipset. So, ramdam ko yan dito kay Xperia Z4 tablet. Itong part na to, dito sa part na to, nag-iinit to. Kahit late usage ka lang, mainit talaga to part na to. Ganun siya kabilis mag-init. Tapos doon, si Xperia Z4 tablet, meron niya 3GB RAM, tapos 32GB internal. So, halos mabilis na itong mapuno itong 32GB. Parang konting apps lang naka-install, memory full na kaagad siya. So, kailangan talaga natin maglagay na memory card. Sa RAM naman, dahil almost stock Android siya, halos 30% yung mga free o yung pwede mo pang gamitin.
Yung mga apps na nag-run ngayon sa background. Tapos, pag overall sa navigation, yun nga, smooth to, no? As you can see, scrolling, wala namang problema. Tapos, ang problema lang dito is pag nag-open na ng apps, kasi bumabagal na talaga siya, nag-slow down. Minsan, nagbe-freeze din. Sample natin is tong view. Dito ko kalimitan naramdaman yung pagkalag na to sa view. Ito is, view, Asian streaming video. Ayan. So, ayan, di nyo, siguro medyo okay siya ngayon. Ayan, pero, yan, minsan talaga na bumabagal siya. Si Xperia Z for tablet is Google Play supported pa to. Kaya, pwede ka pa mag-sign in ng Google, tsaka mag-download na apps sa Google Play Store. Ayan. Merong mga apps na hindi na talaga nada-download kasi mataas na yung Android version na required. So, ang kailangan mo na lang gawin is mag-sideload or mag-install ng APK. So, katulad na tong Twitter, ito kasing X. Itong X unsupported na tong Android 7. So, nag-download ako ng APK sa APK Mirror. So, bali ayun, nagana pa rin naman siya. Kahit na ayan, nag-experience tayo lang lang. And example natin is yung Office. Try natin kung lalabas. Office. So, ayun. May mga apps talaga hindi na talaga madadala dito kaya Xperia Z for tablet. Kaya kailangan din siyang i-sideload. Marami ditong apps na unsupported na talaga. Itong YouTube Music. So, ayan, nalabas to. Your YouTube Music app is outdated. To continue using it, update now. Ito, pag tong in-update tong si YouTube Music, ayan, tingnan natin. Uli pa nitong update sa Android 7 is no what's missing. Ayan, February 29, 2024. So, bali halos obsolete na siya na 1 year. Di na siya na-update ng 1 year. So, yun, Android 7.0 yung required operating system niya. Kaya, pwede compatible pa to sa tablet natin. Other options natin is mag-install ng web apps, no? Parang Chromebook. So, yun yung pag-asa natin para makapag application. Katulad itong Google Messages. Kasi Google Messages nagka-crash dito eh. So, yun. Inagano ko siya. Install ko siya ng web app. Ayan, in terms of future proofing, ito kasing si Xperia Z for tablet, meron siyang feature na cast in.
So, pwede siya makareceive ng CAS. Example is tong Samsung Dex. Yan. Tapos ilabas yan dito sa screen. Ayan. So, tap natin yan. Start na. Connect yun. So, yan. Pwede na tayo ngayon Samsung Dex dito kay Xperia Z4 wirelessly through CAS. So, ito lang problema ko. Hinide ko yung taskbar. And so, itong navigation bar, pwede ko siyang i-hide actually. Kasi yung nag-install ako ng application dyan para ma-hide yung taskbar. Yan. So, ito na. Naka-Samsung Dex na tayo dito kay Xperia Z4 tablet. Yan. So, sa last part ng video natin is yung battery. Itong Xperia Z4 tablet. Ayan. So, ang Xperia Z4 tablet is meron siyang 6,000 mAh battery. So, given na almost 1 year decade na siya, 1 decade rather, is talaga humina na talaga battery nito Xperia Z4 tablet through the years. Tingnan natin battery usage niya. Ayan, so, ayan, 1 day 4 hours ago, lapit natin, 1 day 4 hours ago, ang screen on time na natin is 1 hour and 19 minutes. So, ayun yung performance. Yun yung battery level. Kalimitan, inaabot to ng mga 4 to 6 screen on time. Lalo na kung media consumption lang. Pero pag mga reading lang naman, kaya yung 7 hours. Ayan. Sa Accu battery, ayan, sabi dito is 87% yung kanyang battery ko. Ayan, dito. Ayan, 87% battery health. Ayan. So, example na ito. 98 to 6%. 3 hours ang kanyang screen on time. Ito, 98 to 5%. 3 hours din. Tapos ito, 100 to 35 to or 33%. Saan ba dyan yung medyo maano? Ayun, ito. 100% to 2%. 5 hour 37 minutes inaabot. Tingnan natin kung ano pinagawa natin time na to. Ayun. Ayun, view, tapos YouTube. Yun yung mga ginawa ko niyan. Kaya siya umabot ng 5 hour. Tapos ito, 100 to 0% and 3 hours and 45 minutes. So, ayun. Almost 4 to 6 5 hours yung kalimitang average ko on time. Depende din talaga siya sa gamit. Ayun, tingnan natin sa built-in service ni Sony kung gano'n nakatagal yung kanyang battery health. Punta tayo sa contact settings, tapos pinutin lang natin itong baba ng 10 seconds or 15. Tapos enter security code, type natin service. Ayun, labas na yung ating service test. Tapos punta yung service test, then battery health test. Ayun. So, labas dito is 5,048. Ayan. Kanyang battery health. So far, good pa naman yung nakalagay.
dito kay Xperia Sony Service Desk. So, last chapter tayo na ating pinakalas na talaga is yung pinaka di ko nagustuhan. Una dito is yung charging port niya. Kasi itong si Xperia Z for tablet, naka micro USB pa to. Hindi ko alam kung mag-focus. Try natin yan. Yan. Micro USB pa siya. So, hindi pa siya reversible charging. Yun yung isa sa hindi ko nagustuhan dito kay Xperia Z for tablet. Next is yung biometrics. Yun, biometrics. Wala siyang fingerprint. So, kailangan mo talagang i-type yung password mo pag tuwing mag-unlock ka. Or kailangan maglagay ng password para mag-unlock. So far, yun yung mga di ko nagustuhan kay Z4 tablet. Overall, okay pa naman si Xperia Z4 tablet, lalo na for media consumption, reading e-books, diba? Tas yung mga bagay na kailangan mo ng big screen. Yun nga, tal sabi ko kanina, dahil may kakayan siya mag-receive ng CAS, ma-extend talaga yung battery usage nitong Xperia Z4 tablet. So that's it. Good luck. That's it. Yun lang guys. See you on next video pag sinipag ulit. Adios.